Welcome back mga kawaray. Di kami na kanabos Eric mga kawaray. Ari si Boy Pugi. Nagayad motor. Atong buligan in si Boy Pugi kung mahibaro bakit pag-ayad san motor mga kawaray. Pagtutok kam anay mga kawaray ay kang pagkuha na piyong-piyong pag matala kam mga kawaray. Inis na lang diha. Panyos. Baraliwan na. Pakbanyos na lang didaya sa na city ah. Kung mga kawaray si kuya magbabanyos sa niya kadina. Kayo waray na city yan niya kadina mga kawaray. Eh maran ako no. Yun. Wala pa sa yagid. Sangkay si Boy Pogi mga kawaray.